Nag-iima yung taga-video ko eh. Tatay. Nabigyan ko na lang. Ayan. At itong huling patong na lang po ito. Mag-header tayo. Ayan. Ay, hirap maging buhay vlogger. Tatrabaho, hawak camera. Papasaan all ka na lang. Init. Malaptot ah. Parang makahingi rin kami ng gatso. Ganito lang. Si? Ah, bullshit. Tama na muna ito lang. Huwag mong kargahan. Ha? Tama na muna. Huwag mong kargahan. Ano lang? Ayan. Relax lang. Alright. So mamaya naman tayo. Patigas-tigasin natin at mag-header tayo. So yan, pag tigas-tigas, mag-header ako. Ngayon, sa baba. Dinadalam yung kayo ba? Hindi, nandun sa bangko. Tiling na tingnan mo. Pangakit mo na lang kipula. Hindi mo na putulin ang ita. Ito. Metro plywood. Cristiano talaga. Umiibig. Yun. Yang hingangin. Ay, amoy! Siya mga ka-alright oh.
At babawasan ko na yung hollow block para nandos, para mababa yung header. Alright, mamaya pahinga muna, mainit. Ikaw ay isang sirena na ubod ng ganda. Oh, stress ang ano ah. Video mo, baka patay na. Laro, Right? video mo. Anak tayo sa matay siya dyan. Tilo, Oh, abot ka ang tubo. Gawa mo naman ka ng income. Tubo pa abot. Right? ha? Gawa Saka yung bakal na maiksi. Yan o, yan o. Tudot po, itong isa. Ito. Ito, oh. Buwan. Sa isa pa, medyo mahaba-haba. Yan. Right. Wala ka ng hangin ang hamag. Wala Magpit ka ka. ng hangin. Para magkaroon ng hangin. Ang tilo. Lo, dali mo ito electric pan, lo. Dali mo ito electric pan. Tingin ka dyan. Laro, Ha? tingin sa baba, baka may batang lumahan. Pag bata, sawayin. Pag malaki. Ako ba yan?
Makal? Halo, bilisan nyo. Bilis. Bilis! Patay mo. Pambuhos na yung butas. Di, ano muna tayo? Diretsuhan muna tayo. Ha? Padiretsuhan muna. Ay, dito muna. Oo, diretsuhan muna doon bago lagi na butas. Basahin kunti. Sobrang mga kapala. Natabuyan mo kunti tubig. Ramdamay tubig na sumisidid na palakitan na braso. Wala panggapang na ang burang. Buyan mo kunti na tubig. Hello. Oh. Sayang. Ayan. Bulag-lag. Ano? Pahirapan. Sarap tumita ng pira. Gusto mo, hindi tayo mahirapan. Ang pira. Tingap. Punta natin si Binilibing. Hindi ko yan tinawag. Mag-resource. Maganda to, pinaghihirapan mo yung pira. Gawin natin yung lakot ng tilok. Tayo na yun. Doon na pa tayo. Pag nagkatawag din, bakit hindi mo pansin niya kung may hulihan na wali pa? Siya pa nagturo. Oh, di pa. Yung sa to, walang digis dito? Ito, DJ. Malayo. Ay malapit. Pero, wala mo Hindi, dito. isa lang. Paano lang? Patong ko lang dito. Oh, paabot niya muna. Dito mo. Yeah. Dito tayo. Patong. Up! Puntahan lang tilo. Kung biglayin, baka maputol. Tinglag tayo. Ulanin kung hindi nakahalo dyan, hindi pa sana ako kakyat. Ha? Kung wala lang ulanin tapos hindi pa nakahalo dyan, hindi pa ako kakyat. Ang ganda ng DJ. Eh kailangan eh. Ang daming hinalo eh. Pag nabutan yan ah. Goodbye. Goodbye, my teacher. Goodbye.
Ah, 150 lang ang cellphone niya. Bago nangyari. Ah! Shout out mga kahambog. Why? Ano? Hello? Kunting tubig. Hello? Kunting tubig. Isikan mo kunting tubig. Ha? Kasabahan mo. Okay lang yun. Isikan mo kasi magbubuhong ka sa bukas. Kung ako asawa, ang pipiliin ko Hello? ay sira ulo. Ang pipiliin ko. Dahil dalawa na kayong sira ang ulo. Katulad kong loko. Loko siya, loko ako. Sana all. Lokohan kami. Lokohan kami. Puno ka naman tilo. Alam nang masakit kamay ko. Oh. Tumirada na naman si Tilo. Kaya nga si Tilo lang ang sakalam eh. Diba? Oh. Sige, ano mo nalagyan?
Grabe talagang. Again, muna nang isa pa yun daw. Bumaba ka na. Para, Bumulong isa, baba mo na, putang grabe. hindi yung kanina dyan. Magandang joke yung ulit. Tama ko, sumaba mo na. Hindi ka. Ha? Sumaba mo na. Ha? Ayaw na puwertahin. Talagang Ay. Buti ko sa baba lang. Okay na sana kung manduwalag ang paningin, pero kung hindi din. Wala. Tangan mo Wala lang. lang, kilo. Kilo. Kasi ako mabali yun. Baluktot na bang itong bibigatan pa ng halo. Pag pawala na, saka ka maglagay. Ang laki-laki pa ng Malaglag gatso. Napahirap pa na nga yung pisto natin dito eh. Dito ba ka sa malamig? Matandyan mo ito, di ba? Ay! Whew! Ay, isang patong baba! Hindi ka na makapunta sa pag hindi ka wala ng pamasahe. Dati mag-usap tayo. Pagdating ko doon, uwi ako sa Sabado. Mag-usap tayo doon. Andito ako sa Bicol eh. Tawag Sige, ka Batulo. umasikaso ka na. Mga dalawang pala. Eh, pag nag-ano kang wala ng... Ha? Ayaw mo, tapos ngayon eh. Pag walang pera doon, mag-ano ka, pamasahe. Ano ka, papunta doon wala na mong pamasahe. Inayagan ka na nga ni Papa mo kanina, kausap ko si Papa mo. Ay, okay na lang. Mahingit kasi si Bana pupunta doon, mahingit ka na naman eh. Hello! Ano ka na? Huwag ka mo. Ano peranin yung ano? Ha? Halo. Halo. Ah. Huli niyo pala. Basa-basa. Ano naman to? Kasi mo ko na para madali bumuka. Ano na to yung dalawang banding. Para habang may pinadalang pera tinutula mo, tumama ka na. Kasi pag naubos ang pera na yan, naubos ang pera doon nila mo, wala, hindi ka mahili kang pamasa, hindi ka makakapag ka pera. Ang hirap ang pera. Tumama ka na, pupunta ka doon. Ayun, hindi ka sumama, maghingi ng pamasa, hindi na tayo magbibigyan, ha? Okay, mamili ka. Kausap tayo doon. Kasi ko.
na. Hindi ka makapagkakapunta na mag-effect ka pupunta doon. Hindi ka bibigyan nyo na muna ang pamasahe. Pupuntahin ba? Maglibok. Pinuno. Ang hilig ko talaga magpuno. Ang ganyan, ano mo kasi? Isti na yan dito. Ano dyan sila? Ha? Ikaw na dyan. Yan mo lang. Makalambot. Ayaw pa balik pala muna tayo. Sobrang. Damay. Hello. Oh, Shit. bakit? Bakit? Hello.
Hello? Hello? Oo. Kami nakakalit. Kami nakakali. Bakit? Para kasi kumakalit. Sino? Para kumakalit. Yung amoy. Saan? Kami nakakalit. Nasaan si Para? Pinalo ni Papa. Ah, bakit pinalo na naman? Ano ba yan? Ewan ko, kaya nga, tinakasan nga kami. Di nga naman sa akin. Ano ba yan? Hanapin nyo? Wala, parang ginagkakat ng sakit ng katawan niya eh. Ha? Kasama ko nga, para di naman alam ng sakit ng katawan niya dito. O, hanapin nyo? Okay na ako, pinapalo. Ano ba yung gawain na yan? Ilalo, may nangyari pa. Hanapin mo doon sa mga barkada niya. Hello? Ah, hanapin mo doon sa mga kakilala niya. Oh, pahinga ko dito. Hanap na nga, Hello? pinapalo na. Hinahanap, pinapalo pa? Yo. Eh, bakit po ka papaluin pa? Pupunta na dyan sa ano, papaluin pa? Napairal nyo ang mga kanuan nyo dyan ah. Alis na nga. Ay na, lumabog siya. Ha? Tukal pa kanya, walis siya kayo ano. Tubo. Alin, alin? Hinanap ka niya yung tubo tsaka yung walis. Tay parang madala lang. Hindi na yan madadala sa ganyan eh. Ah, hindi kayo, hindi man sa, ano ba yan? Nadala pa ba yan sa palo? Ang laki na yan? Oh, pahinga halo dito. Ano? Asa na? Yo! Oh. Ibaba ka mo. Wala hindi. Pero tutuloy ako lo. Paabot na. Tutuloy, ikaw lang. Nasa si Para. Abot ako nung ano. Si Para. Yan daw yung rodila. Hindi na. Tapos yung halo, kung isang ano lang, isang balde. Nasa si Para. Kausapin ko. Kausapin ko sana si Para. Nasaan? Tao-tao ka pa putik na yun. Sabi kayo ng cellphone. Kung saan mo, kausapin mo. Kausapin ka daw ka mo ni Lolo. Ha? Buhay na yan. Ha? Natuloy ka, ikaw lang mo din ha? Pinala mo na sa'yo. Ano, ano? Eh, di siya para, ano kasama? Yun lang muna isa, dapat isama mo muna, yung pagkano, pag-uwi, kung pinadala na yata yung pamatahe. Sa'yo, Petro tayo. Umuwi na lang siya pagka-birthday. No, tinama mo Petro dito sa babalo. Ito ko? Wala ba dito daw? Wala pa dito. Sinaganda ko yung kanila. Hindi kay tatay yata yun. Ito ko. Hindi, kay tatay yata. Petro. Kala ko wala kayong mga problema dyan. Ipapaalam na pupunta dyan eh.
Oh. Ay, nasaan na? Ito pa, pinalo daw. Tara. Tara. Ba't kayo ganon? Ba't nagkakaganon na kayo? Sabi mo, ang ganda-ganda usapan mo ko, usap natin ganinang pupunta kayo sa Taguig. Tapos ngayon, ganyan ka. Lumama ka na muna kay ate mo, umuwi ka na lang pagka-birthday, doon ka na lang mag-birthday. Ayaw mo? Oh. Bakit ano nangyari sa'yo? Ayan, ang lalaki nyo na, nakakatikin pa kayo ng tubo. Oh. Ayan. Kanina ikaw ang nagsasabi na sa pupunta ka sa Bikutan, tapos ngayon, ganyan na kayo. Ito pa nasama ka doon, kapit kayo sa kaka na lang bumalik. Balik kayo naman. Kaya, pagka ganun, hindi na ako mamimilit ha. Kaya mo sumama. Kanina nagpaalam ka, ikaw pupunta kayo, tapos ngayon wala ka na. Ha? Eh pumunta, di sumama ka na lang, pinadalang na nalululaw pumunta eh. So ayan mga ka-alright, natapos na nga natin asintadahan. Ayan, hanggang taas, may overhead na. So ayan, napakaganda na. So ayan mga ka-alright, hanggang dito lang ating vlog. Maraming salamat po sa patuloy na suporta po ninyo, no? Sa hindi pag-isikip ng ads, at all sponsor sa pagsuporta po sa mga project. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. And I love you all, to all viewers, subscriber, at to all sponsor. Maraming salamat po. Bye bye, I love you all.